Kaya lang, Busit. Busit, sa Kalampatay, Laguna. Nagpabalod ng RFID. Sila na eh. Calamba, Turbina, Laguna. Ito na tapos na eh. Sa Tomas, may pick up tayong pasero dito. Papuntang Pili, Bicol, southbound, March 20. Sila na eh. Mga amigo dito sa Candelaria, oh. Mga vlogger to. Sila na eh. Sa Candelaria. Sila ting. Oh, ayan mga amigo vlogger. Sila ting. Picture na. Dami. Nakahihin yung driver, nakahihin din. Sa Candelaria. Kaya na pa ko eh. Nakita tayo ng mga vlogger na to. Mga vlogs. Oh, vlogger sa Candelaria oh. Kaya sabay na lang tayo. Wala basta tayo dyan sa Candelaria, southbound, March 20. Paano na tayo mag-set? Paano na tayo pa... Guwa na tayo guwa. Alas 3:30 ng hapon. Nagsaga talaga sila doon nag-abang sa init. Matagal lang nag-abang, kaya lang gabi mo tayo lagi nadaan. Kaya lang nag-uwisi sa amigo, mag-abang kami sa'yo. Gabi man. Candelaria, Quezon, southbound. Meron naman yan mag-abang doon sa bypass road si Mimay Vlog. Ha? Wanted yan, wanted. Ha? Wanted. Hindi sila ready sa tatlong mo eh. Hindi naman kasi eh. Tatlong number. Hindi naman kasi yung natalong number eh. Kaya nakita ko doon sa si Pukot kagabi 0.6. Oo. 160-50. 60-50 pala yun. Laki ng kurulo. Lugi ang company. Okay, lagi ang puno sa diesel. Oo. Wala pang koleksyon sa pasahero. Ulang abono pa nga. Lagi ang puno. Maawa yung kumpanya. Maawa yung mayari. Pusting. Mga pisa pa, mga gulong pa. Ubos, nakakita.
Kinakarga na. Lagi na pala kumuha eh. Saan ka wala eh. Ah, Saan ka wala eh. kinakarga na. Kasi dito, ano na, kinakarga nila. Ha? Ano kaya secret? Ah, meron. Secret. Mga yan, mga lang. Sabi sino. Ang sabi ko ay nakalaman. Red house. Salasay, Salasidia, Resort of Energies. Salasay, Salasidia, Resort of Energies. Ah, wala pa? Kung Wala pa alas 10. wala pa alas 10 tayo si pupunta na. Wala alas 10 po yan. Alas 10 tayo dito. Alas 10 tayo ito, naga na. Stay. Alas 12, buwa. Hindi pa ulit ko na ko. Kulambo. Kasi akalatan ko kulambo yan. Wala talagang gulay oh. Wala oh. Wala kasi ano pa, maaga pa. Hindi, talagang wala siguro mga walang buwan. Walang kuhanan. Oo. Pero wala. Walang bagsak no. Oo. Wala kahit isa. Eh, ganitong oras ang mga dami dyan sa mga papisaya eh. Oo. Sa Tampakan. Alam mo na. So, wala. Hindi ka matutulog. Ako sa ako pa. Hindi ka na matulog sa bahay niyo. Oo. Wala din ito eh. Oo.